Dies irae, dies illa, solvet seculum infamil. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng buong angka namin na palagi pa rin namin pinagkukwentuhan tuwing magkakaroon kami ng salo-salo sa aming pamilya. Ikalimang yugto. Taong 1999, Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Tumigil tayo doon sa parteng kinakausap ng gabay niya ang tatay ko. Ituloy na natin. Ikinuwento niya sa amin na noong unang panahon daw, doon sa may tapat ng bahay namin, merong balon doon. At pinapatay ng mga sundalong Hapon yung mga nahuhuli nilang rebelde. At ayon pa dito, kamukhang kamukha daw ng tatay ko yung namatay niyang asawa. Kaya magpahanggang sa ngayon, nakasunod pa rin ito sa kanya. At alam niyo ba, na sa tuwing binabanggit namin ang pangalan niya ay nagtataasa ng mga balahibo namin. Kaya mas mabuti na wag ko na lang banggitin ang pangalan niya. Dahil sa mga oras na ito, mag-isa lang ako sa kwarto. Kung narinig niyo yung kwento kong Yellow Bell, magiging pamilyar kayo kung bakit maraming nakikita si Tita Gigin na tumatawid doon ng mga sundalong Hapon. Mainam na balikan niyo yon para maliwanagan kayo. Maraming sinasabi sa amin yung gabay ng tatay ko. At natigilan kaming lahat nung tinanong niya ang tatay ko kung gusto daw ba niyang makipagkita sa kanya. Ang sabi nito'y 3:00 ng madaling araw sa baba ng bahay namin. Todo tanggi ang tatay ko sa alok ng gabay niya. At ang sabi pa niya ay, wag na lang daw magpakita at baka magulat ito. At siya'y bigla na lang matigalpo. Nagtawanan ng lahat sa kwarto at inaasar-asar pa siya ng gabay niya na duwag daw siya. Bigla na namang tumigil sa pagsasalita si Ate Ami. Umupo ito at tumindig na parang malaking tao. Naalerto si Tito Jerry at tinanong niya kung sino ito. At ang sabi lang nito ay, Yun lang ang sinabi niya. Inulit ni Tito Jerry ang tanong kung sino ito. Bigla na lang itong nagsalita ng, Ako ay isang prinsipe. Tinanong siya ulit ni Tito Jerry ng, Prinsipe ng ano? Engkanto? Laman lupa? Ano? At sumagot ito ng, Prinsipe ng mga duwende. hindi na ito pinako ni Tito Jerry dahil alam niyang kakampi ito. Halos kami ay tahimik lang sa kwarto at hinahayaan siyang magsalita. Sermon dito, sermon doon, at sinasabi pa niya na sana palagi daw nililinis yung altar at yung sa hugasan ng screen. Madumi daw kasi doon at nahihirapan silang dumaan. At ayon pa dito, wala pa daw lahat ng nakatirang elemento sa bahay na yon. Nandoon na sila. At siya ang pinakanamamahala sa buong bahay namin. At nagulat kami sa sinabi niya na isa pala siya sa mga tumutulong kay Ate Ami para gumaling. Ngunit sadyang marami daw talaga ang nakasabay sa kulam ni Ate Ami. Kaya maging sila ay nahihirapan. Tumutulong sila sa paggagamot sa kanya sa espiritual na mundo. Pero sa mundo natin, si Tito Jerry talaga ang may pinakamalaking ginagampan ng papel. At magmula nung araw na yon, lahat kami sa bahay, tinawag namin siyang Mahal na Prinsipe. Pwede ko itong banggitin sa inyo dahil palayaw lang yan ang totoong pangalan niya.
Hindi ko rin pwedeng banggitin yung totoong pangalan. Magmula nung araw na yon ay marami nang tumutulong kay Tito Jerry sa panggamot niya. Nakakaalis na din si Tito Jerry para puntahan yung negosyo niya. Pero sadyang traidor talaga ang mga mangkukulam. Isang gabi habang wala pa si Tito Jerry, may sumapi kay Ate Ami. Sinasabunutan nito ang sarili niya at tinutusok-tusok pa ang mga mata niya gamit ang mga daliri niya. Mabuti na lang at nandoon si Johnny at marunong siyang magpako. Noong mga panahong ito kasi ay baguhan pa lang talaga si Johnny at kokonti pa lang ang alam niya. Ipinako niya si Ate Ami at nag-usal siya ng iba pang dasal, pero parang kinikiliti lang si Ate Ami nito. Tawa ng tawa yung nasa loob ni Ate Ami. At ang sabi pa ay, "Ano bang ginagawa mo? Akala mo ba nasasaktan kami?" "Para mo lang kaming kinikiliti. Pwe! Nakikita namin kung sino ka. Umanda ka pagtapos namin dito. Ikaw ang isusunod namin." Mabuti na lang at meron ding sa bulag noon si Johnny. Dala ng taranta, nakalimutan niya yung gamitin. Pero ginamit niya din yon upang maitago ang kanyang pagkakakilanlan. At lahat sila sa maliit na kwarto, hindi alam kung ano ang gagawin. Kaya kinuha na lang ni Johnny yung medalyon ng lolo ko sa altar ng bahay. At nung ipinatong niya ito sa dibdib ni Ate Ami, bigla na lang, "Alisin niyo yan! Alisin niyo yan! Hindi ako makahinga! Mamamatay ako! Mamamatay ako!" Sigaw siya ng sigaw na para bang binubutas yung dibdib nito. Hanggang sa nawalan ito ulit ng malay. Hingal na hingal siya at pagod na pagod. Inalis ni Johnny yung medalyon na nakapatong kay Ate Ami. Nung nagising ito, sinasabi niya kay Kuya Melchor na gusto niyang mapag-isa. Pero hindi nila ito sinunod. Alam nila na hindi pa rin si Ate Ami yung nasa loob. Nung ibinalik ni Johnny yung medalyon sa kanya, sumigaw ulit ito. At ang sabi niya ay, "Ano ba yung pinapatong nyo? Papatayin nyo rin ba ako? Patay na yung kasama ko. Alisin nyo na yan. Parang awa nyo na." Pinapaalis na nila yung nasa loob pero ayaw pa rin umalis. Hanggang sa kinuha na ni Johnny yung panyo ng Birheng Manawag at ipinatong niya ito sa mukha ni Ate Ami. Pagpatong na pagpatong niya ng panyo, nawalan ulit ito ng malay. Pero hinihingal-hingal pa rin si Ate Ami na para bang nag-iipon lang ito ng lakas. Sakto namang dumating si Tito Jerry sa bahay. Pag-alis ni Tito Jerry sa panyo ni Ate Ami, nawindang siya sa nakita niya. At ang sabi niya, Melchor, Johnny, labas muna kayo ng kwarto. Tony, maiwan ka dito. Kailangan kita. Ayan na yung mga pinuno. Paglabas ni Johnny at Kuya Melchor ng kwarto, biglang nawala yung nakasapi kay Ate Ami. Kabadong-kabado ang itsura noon ni Tito Jerry. Dahil ayon sa kanya, hindi isa o dalawa ang nandoon, kundi ang bilang ng makakalaban niya, 15 mangkukulam at 2 uri ng demonyo. Alam ni Tito Jerry sa sarili niya na mahihirapan siya sa mga yon. Kaya lumapit na ito sa isa sa mga kilalang manggagamot din. At ito ay si Sister.
Kilalang manggagamot din noon si Sister sa Mayriles, Bagong Bayan. Kung may listeners akong taga-Bacood na doon na din lumaki, alam ko kilala niya siya. Bukod kasi sa manggagamot siya, nanguhula rin siya at nagsasabi ng iyong kapalaran. Sikat ding albularyo ang anak nito. Kaya dito naisipan lumapit ni Tito Jerry upang magpatulong. Unang gabi ng gamutan na kasama si Sister Monet. Buksan muna natin ang ating mga isipan habang tayo ay nakikinig. Unawain ang bawat eksena. Medyo magiging seryoso muna tayo sa mga paparating na kwento. Dahil halos lahat ng karakter dito ay nasa kabilang buhay na. Mainam na alayan din natin sila ng dasal pagkatapos ninyong makinig sa kwento ko. Maiksing dasal lang ang hihingin ko. Yun lang. Maraming salamat.